Yun, what's up guys? So yun, kamusta kayong lahat? Magandang gabi. Gagawin natin ngayon, mamamana tayo dito sa dating spot kasi wala tayong mapuntahan na ibang spot. Yun, sama natin, Tantan, you know, Aldrin, you know. Tapos si Juan, kapatid ni Angelo. Ano pangalan mo? Ha? Arvin, yun. Tapos cameraman natin. Darren. Yan. Tapos yung lightsman natin, lightman, you know. Si Angelo. Pagkita mo naman Yun. saan tayo lalakbay. Tapos ako. Uy, ako nga eh. Yun, Kims. tapos ako. Si Kim. Kim's Adventure. And you're nga pala. watching Kim's Adventure. So yun, stay tuned. Sana may mahuli tayo ngayong araw para may ma-chibog next vlog natin. So yun, stay tuned. First catch agad, idol. Yun o, first catch. Idawis natin, lalagyan. Yun. Hindi pinapansin natin baka na. Sige, put na julo na. Ayan. Tuso. Tabali mo, tabali dali. Correct. Aglakan. Ibahanak na ako. Hindi na sila ako Angelo. First catch of the day, idol. First catch. Pakita mo, Darrell. Yan. Nakakadwa na agad. Ah? Nakakadwa. Wow, palag Meeting na. Diyan ko. Wala mo yung taon sa lumagad siya. Ay, gamit yung bato ko nang yun. Tanungan kung patakuha na naman. Pero, Hello. Pangalawa na yan, guys. Nakawala yung isa guys. Tinakbo yung bakal. Yung mga dyan. Nalakay lang siguro. Bilisan mo naman na. Oo, makabukas mo. mga ka ba to? Hawakan mo na rin. Hindi naman kasi ninawakan ko. Yun. Second catch, pero yung isa nawala. Nakabot ko ba? Yun. Magtutak pa eh. Ayan guys, may nakuha siya. Yun. Ang laki na. Lubat. Tubataran? Lubat nila rin. Dawis. Oh, naka-vlog. Third catch. Yung ilaw, dahil punta ka sa taas. Pwede mo. Punta ka sa taas. Pwede mo. Sila ang marot. Alam mo palitan? Basta parang pagpalit din ng battery. Oh, pinahawakan ko na yan. Parang ano? Battery ng base. Dalapan ko yung takbo. Dalapan ko yun. Ito. GD pa rin. Sabi. Ilaw nyo yung isa. Takpan? Sabi bari na. Baka janitor. Sarap yan sabi. Sarap yan ba? Oh? Dua kayo nakakwad? Kawato ko ah. Huwag yung sawatin mo ko. Hindi na naman. Kamu. Kasi na itas. Pimana sa una. Nahalata bimayag sa una ni. No. Laglag. Ate tatay pa nakita ko rin niya nagkuha ka. Silaw na rin. Yun. Haji ka. Kailan mo namulaan? Matitib bagos? Hindi ka maga? Hindi. Ikaw makatapos ka. Minecraft. Yeah, tayo taba na rin. Ay, hindi pinayos niya. Oy, silaw mo. See? Pinagpul na daro na. Saka nagkulkul ko kaya na. Kago ka talaga. Kasi na, gusto mo gawing tutak ko eh. Hindi, kuti mo. Arbulog.
Yan, labos. Sa Ilocada, labos. Pwede na daw to eh. Sabi na kasama natin. Kasi ito guys, pag lumaki, kakain ng tilapia, sa maliliit. Hindi ba kakapagparami yung tilapia? Kaya sabi nga ni Doc Nilson Donato, pag meron, kunin nyo. Okay, bye-bye. Yun o. Babo ko yun. Oh, yun o guys. Lawan mo, Angelo. Yan na boy. Yun o, kuha ko dito. Yun. Sulit boy. Dami na rin na. boy. May pang-ulam na mamaya guys. Ay butin mo. Yun. Ganun talaga ng kaldali. Ay, nakala ko na eh. Sakto. Uy! Uy, sulit. Laki niyan, May guys. bago pa, oh. Mulmul ako Bagong yun eh. kuha boy. Ha? Adubay, adubay. Mulmul talaga. Takol ulo lang. At tanong mong di mulmul, kita ang di ulo na. Kaya na di ulo na, kita tilapit ka na. Adi, kasala mo, sila tibay-bay ata. Oo. Guys, gusto nyo makakita na napakalaking Di nakuha ko. South si Bacalaw. Ito guys. Oo. Ha? Ito po. Ito guys, napakalaki nito. Ngayon lang kayo makakita ng ganito kalaking isda. Oo. Nakikita nyo yan. Sayang sa'yo. Oo, wala na oh. Baka makakuha ulit. Baka magkisip sila. Dito na ako. Oh, sige. Black, putang ina. Oh, ito na, malaki ito guys. Oh, tama mo dati no? Oh. Ang laki guys. Buhay na buhay. Napakalaki. Laki oh. Tilapia. Laki ah. Ang Tama dati ata. Madi mo tim magustamot. Pwede sa atin dito na dito. Baka marupin pa ito. Saan? Kaya na ito. Sila ha? Nagsisira. Uy, laki. Laki guys oh. Yun oh. Kita mo naman kung gaano kaamong isda ngayong gabi. Ito yung tinamaan niya dati guys oh. Yun oh. Sir mo ko, saan? Oh. Saan oh? Eh, black mo pala. Ano? Oh guys oh. Laki nang nakuha namin. Try ko rin. Pila-pila mo na sila ya. Tilapia sa neck. Darak ka na tilapia na. Duwara mo yan. Ini salat. Simur ka kanya may darat na tayo. Nagduron ka mo ta. Ganyan guys. Sayang. Ha? Tignan nyo guys, yung kasama nating isa na-addict na sa pamamana. Gusto niya ng ano, uy! Uy, nakainom siya ng Binakatok droga. na!
Sinisid niya, oh. Nagngangalang Lahat na lang ng pwede niyang sisisirin niya. oil. Tata. Makita. Oh, makita. Wala daw siyang makita. Ang mga nalibog ka raw, tata. First time na eh. Wala, wag na tayo. Yan, likod. Yan. Angelo. Aldren. Tantan. Si Arvin. Darren. Yun. Uwi na tayo. Doon natin pakita sa bahay yung nakuha natin. Yun. What's up guys? Yun, nakauwi na tayo. Papakita ko na sa iyo yung huli natin ngayong gabi. Yun, so yun. Ito. Hindi na masama. Ayun o. Ayan. Malalaki na rin. Ayun o, biya. Yan o, biya. Yan. So yung malaki mo natin dito. Ayan. Lalagyan natin yan. Yan, mamaya. Nakita ka. Pakita natin para pakita nyo ng maayos. Tali na ano ginawa natin. Yan o. Yan. Ito na yung huli natin. Yan o. Yung masama. Laki nito. Okay, so. Ito yung sinasabi ko noon na ano. Na malaki. Ano. Ito yung tama niya noon na hindi ko nakuha. Yan. Yan. Ito yung tama ko kanina. Hindi na masama, di ba? Malalaki na. Saglit lang naman tayo naman na. Yan. Next one yun. Yes, yun. So yun, dito na nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. So yun, please like, share, and subscribe. And don't forget to click the notification bell para lagi kang updated sa mga vlogs natin. So yun, salamat sa panonood. See you next vlog.